good morning kabalen. Bali, pupunta tayo ngayon sa Ilog Kamalig, tsaka yung sa bagong tuklas nila doon, yung Tutulari Falls. So pagkakaalam ko, malapit siya sa Pio Porac. So nandito tayo ngayon sa may intersection, I think sa Kudkut Angeles to. So ito yung ginagawang overpass, so hindi pa natuloy. Usog lang na yung konti doon, nandun na yung pinaka-arco ng Porac. So update ko kayo mamaya guys, kapag andun na tayo. So yun kabalen, no, bali landmark na lang tayo. So unang landmark, syempre nag-start tayo dito sa Angeles. So ito na yung municipality of Porac. So pagdating natin dun sa may ibang landmark is update ko kayo. So ito na nga guys yung papuntang Porac. So gagawin natin is papakanan tayo dito. Kapag diniretso kayo doon, ito yung papuntang Mega Dike. And then diretso lang tayo dito papunta sa bayan ng Porac, Pampanga. So ayun guys, kapag andito na kayo, yan, makikita nyo dito yung Clark Subic, Manila, Tarlac, Baguio. So may isang daan dito papuntang SCTEX. Yun guys, no, bali diretso pa tayo, walang likuhan. So hanapin natin yung kantong pakaliwa. Yun na yung isang landmark. Kasi sa pinaka landmark itong Caltex, bago tayo nitong pakaliwa. So ayan, signal muna tayo. Ayan yung nilabasan ng pinaka-truck. Yan yung papasukan natin. Ayan siya. So ito yung papasukan natin guys. And then syempre diretso lang tayo dito. Yan. Kung gusto nyo pala puntahan itong Ilog Kamalig at saka yung Tutulari Falls. So yung pinaka location nya guys sa Barangay Pio Porac, Pampanga. So kailangan nyo lang gawin pag Google Map lang kayo. So tayo nag-start tayo dun sa may intersection ng Kudkut Angeles. So yan kabalen, isa sa landmark natin itong Flying V gasoline station. Intersection dito, gagawin lang natin is diretso tayo. So may pakanan pakaliwa. Gagawin natin is diretso lang tayo dito. Yan. Magmula dun sa Kudkut Angeles intersection guys, nasa 20 to 25 minutes lang naman yung biyahe papunta sa Ilog Kamalig. Ayan. So yun guys, do another kanto. So gagawin natin is papakaliwa tayo. Check muna natin. So Municipality of Porac Police Station. Ayan. So ito yung papunta sa Municipality of Porac. So diretso lang tayo guys hanggang marating natin yung destination natin. Ayan. So yun kabalen, bali ito na yung last na lilikuan natin. So andito tayo sa may United Methodist Church dito sa Barangay Pio Porac, Pampanga. So ito na yung pinaka-arco. Welcome Barangay Pio. So diretso lang tayo dito guys. Yung pinaka-biyahe natin nasa 4 minutes na lang. Yan, update ko kayo kapag andun na tayo. Alright. So yun guys, no, kapag nakikita nyo na yung pinaka-chapel, huwag kayong dumiretso doon. So kakaliwa tayo dito punta sa Ilog Kamalig. So Purok 4. Ito na nga kabalen, halos nandito na tayo sa ating destinasyon ngayong araw. So ito yung tinatawag nilang Ilog Kamalig. So ito, pasok tayo sa pinakaloob. Ayan, napakarami na rin palang ng mga nagtitinda dito sa Ilog Kamalig. Actually, last year ko pong nakikita to, wala lang tayong time na maikutan. Ito nga, tulad ng mga tourist spots natin dito sa Pampanga, napakarami.
So usog lang kayo ng konti guys. Ito na yung camping area dito sa Ilog Kamalig. So yan, maraming grupo yung naglilinis dito, kaya talagang napakalinis ng pinakahilog. So sa part na to or sa area na to guys, dito kayo pwedeng mag-camping. Pasibayo kabalenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo sa Barangay Pio, Porac, Pampanga, para i-vlog itong bagong sumisikat na pasyalan or tourist spots dito sa Porac, Pampanga. So ito yung Ilog Kamalig. Yan guys, kung gusto nyo pumunta dito sa may Ilog Kamalig, open sila ng 6 AM to 6 PM. And then syempre meron naman din silang camping area na kung saan pwede kayo mag overnight dito sa Ilog Kamalig. So ikot muna tayo guys, papakita ko sa inyo yung itsura ng pinaka Ilog Kamalig. Tara, kita nyo marami naman na mga pwedeng pagbilhan ng pagkain yan. So marami ng mga store na nagsibukasan dito sa Ilog Kamalig. Actually itong Ilog Kamalig guys, almost 6 years na pala itong dinedevelop. Pero last year talagang nakilala siya dahil nga sa mga vloggers, mga campers. And then last year din alam ko pumunta dito si Hato Maraulio, kinover itong Ilog Kamalig. So ito, welcome to Ilog Kamalig. Ito guys yung mga cottages nila. And then ito yung pinaka ilog ng Barangay Pio, Porac, Pampanga. So ayan yung mga cottages guys. Kung makikita nyo, hindi sila ordinaryo na cottages. So pabilog sila. Ang ginamit na materials dyan yung bulo. So doon ko lang nalaman kay sir kanina yung nakausap natin, yung pinaka chairman ng Ilog Kamalig. So magkaiba pala yung bulo sa may kawayan. Ayan. So yung bulo yung ginagamit dito sa Porac kung saan nagluluto sila ng kanin, mga ulam, yan. Kaya nagkaroon sila ng Binulo Festival. So ito na nga kabalen yung ibang attraction nila dito sa Ilog Kamalig. So pwede kayong mag picture taking dito sa kanilang papuso shape na bulo. Ayan guys, ito yung gamit nila, itong bulo. Yun guys, no, napakainit na ng panahon, summer na kabalen. So punta na kayo dito sa Ilog Kamalig para magtampisaw sa kanilang ilog. Ito naman, no, kabalen, yung ibang cottages nila. Ayan, yung sa mga cottages pala, kung itatanong nyo, itong may mga pabilog is donation lang po yung inihingi nila. Pero may mga ibang cottages dito, yung price nila is nasa 200 pesos. So ito na yung pinaka camping area nila. Check natin guys doon kung ano bang itsura ng camping area. So yan, meron din mga cottages dito, pero hindi siya katulad ng mga cottages nila doon na yung pinaka shape is pabilog. So sa lahat ng campers dyan and mahilig mag-overnight sa mga ganitong lugar guys, perfect din yung pinaka area ng Ilog Kamalig dito sa Porac, Pampanga. Ayan. So kanina nga, ayan, habang naghihintay tayo, nagpapahinga, naglagay sila ng mga isda dito. Dito sa kabila andito yung mga tilapia, and then doon sa kabila andun yung mga hito. Ayan, sa may camping area naman nila guys, donation lang. Di ko lang sure kung meron silang available na tent dito, pero kung may dala kayong tent, yung kapag nagtayo kayo ng ano nyo dito, ng pinaka tent at nag-camping, is donation lang po yung hinihingi nila. Sir, paano start tong Ilog Kamalig? Nag-start ito nung bali 6 na taon na ito. Sinimulan namin sa munting Pararo, at bago magsimula yung Pararo na sinahunang laro ay nagpapapulot kami ng mga basura. Kasi itong Ilog Kamalig dati siyang
yung mga kabarangay natin dito, dito dinadala yung mga basura nila tsaka mga patay na hayop. Pero dahil tayo ay mahal natin ang kalikasan, sumubok tayong tumayo at manindigan para pakiusapan ng ating kabarangay na wag nang tapunan ng basura si Ilog Kamalig. Para lumakas ang kampanya natin na panawagan na wag nang tapunan ng basura, nakipagtulungan tayo sa mga ahensya ng gobyerno tulad ng DNR, Manila Bay, Menro, Tourism. Ang pangarap natin ay may balik ang nawalang ganda ng kalikasan at masiyaan at muling manumbalik ang mga bata sa paliligo sa ilog, pati yung mga magulang, at magkaroon ng kabuhayan ang hihilang dito sa ating kabarangay. Nagpapasalamat ako sa mga vlogger na katulad ninyo. Kayo ang kumbaga sa isang agila, kayo yung tumulak para lumipad, mag-ingay sa social media. Ito si Ilog Kamalig. Kanina sir, may nakita akong nilagay na mga dito, isda. So ano po yung mga isda dito sir? Ang mga isda rito ay mga hito at saka mga tilapia. Itong mga hito na ito at saka itong mga tilapia, ito ay ibababingwit namin, at yung mabibingwit nila ay lulutuin namin at yun ang babayaran nila. Sir, meron po bang entrance fee si Ilog Kamalig? Walang entrance fee si Ilog Kamalig. Ito kasi si Ilog Kamalig ay ang gusto natin pangmasa, kahit walang pera pwede siyang pumunta. Maya Payabak, Kabalengkeng Porac. Ako'y Jacinto Morales na nagsimula o migmasabal at migmalasakit kayong Ilog Kamalig. Agkatanda kayo na mamasyal para siporta kayong kakatamong belang kasapasyalan na Ilog Kamalig. Agkatanda kayo, yaman makanini pero pilitan tamong sumanting niya palalo. Ayun nga kabalan, kung gusto nyo pumunta sa may Tutulari Falls o kaya sa Ilog Kamalig, so pwede nyo i-side trip itong Pio Chapel dito sa Barangay Pio, Porac, Pampanga. Tinayo itong Pio Chapel guys, panahon pa ng mga Kastila kung hindi ako nagkakamali. So mapapansin nyo sa pinakataas, yan nakalagay is 1861. So napakatagal na nung pinaka-church na to, dahil nga sa mga nagdaang mga lindol. So may mga parts ng church talaga na bumigay. So ayan, makikita nyo may mga nirenovate na sa Pio Chapel. Tinatayang itong Pio Chapel yung pinakamatandang circular chapel dito sa Pilipinas. Yan. So 161 years guys, biruin nyo. Hanggang ngayon, yan, buhay pa rin yung Pio Chapel. Kanina kasi umikot na ako, nakakapagtaka bakit may dito, sementeryo sa pinakalikod niya. Ayan siya. So ikot tayo guys dito sa may mga sementeryo, sementeryo. So ito nga pinaka chapel guys, nga sabi ko kanina paikot siya. So yan, ipapakita ko sa drone shots. And then makikita nyo naman sa pinaka drone shots natin guys yung itsura ng Pio Chapel. And then sa likod nga nito, dito nyo makikita itong mga pansyon. Tama, ayan. So kapag ganito talaga mabigat sa pakiramdam, no? Dahil na ikaw lang yung mag-isa na umiikot. Siyempre kahit naman sa mga abandonadong bahay. And then siyempre ito cemetery pa rin naman to. Parang lang, ang bigat sa pakiramdam. Yan, hanggang dito guys, paikot ng Pio Chapel. Itong sementeryo. Man nating pasukin itong Pio Chapel. Sa ngayon is pinagbabawal na nga yung pagpasok dito na walang permiso. So kanina nga galing tayo sa Ilog Kamalig, sabi nung pinaka-chairman doon is nga may nangyaring insidente na may kumuha ng pictures dito sa loob. And then parang yung mga artifacts or mga kagamitan sa loob is may nagka-interesado, kaya hindi nila pinupubliko yung pinakaloob. And then kung makikita nyo guys sa gilid ng Pio Chapel, andito yung Mansion Hill. So banggit sa akin ng mga lokal dito, yung Mansion Hill is pag-aari ng mga hill nga, sina Cheryl Hill,
So yan, isa din tong mansion nila dito, maraming mga artifacts and then mga lumang kagamitan sa pinakaloob ng mansion nila. Although yan nga, hindi tayo pwede makapasok kasi nga bawal, pinagbawal na nila. Ayan, so hindi siya open sa public na pasukin, pero kung gusto yung mag picture taking sa labas ng Pio Chapel, pwede guys. So inulit ko, natayo ang Pio Chapel noong 1861, so 161 years old na guys. Napakarami ng mga nagdaang mga lindol, pero hanggang ngayon ito, nakatayo pa rin naman ito. Kaya kung makikita nyo, 10 utos. Ayan siya guys. Try natin medyo silipin sa pinakalabas. So ayan siya. Yun. Yan, kung gusto nyo nga sumay trip dito sa Pio Chapel, from here guys, nasa 3 minutes away lang naman yung Ilog Kamalig at yung Tutulari Falls. So yun nga Balen, hanggang dito na lang. So quick ano lang tayo dito, quick vlog lang yung ginawa natin kasi hindi naman din ganun kalawak yung pinaka-area. And then yun lang naman yung mga importanteng information na dapat yung malaman. So wala po siyang entrance fee, and then syempre ibang cottages dito is mga donations lang. And then sa pag-camping nyo, kung gusto nyo mag-camping, donations din po. So mga ibang cottages meron silang prices. And then sa pagkain, meron din naman kayong mabibilan dito. Marami na nagsitayuan na mga tindahan. And then syempre guys, meron din naman silang mga CR dito sa Ilog Kamalig. So yun guys, thank you nga pala kay Wearing Pampanga. Yan, shirts. Yan, kung gusto nyo nga mag-order ng Wearing Pampanga t-shirts, punta lang kayo sa kanilang Facebook page. Ito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang share ang video to para malaman ng ibang kabalen natin dyan itong napakagandang pasyalan dito sa Porac, Pampanga. So until our next vlog, peace out.